Okay guys, nandito tayo ngayon sa Long Beach. Tingnan natin kung ano ang kaganapan ngayong Easter Sunday. Hi guys, Easter Sunday na ngayon. So, oras na para magsaya. Dahil summer na, maraming nakakaisip magpunta sa beach. Dito sa Lingayen, ang paboritong puntahan ay ang tinatawag na Long Beach. Ang Long Beach ay matatagpuan sa Baywalk, Lingayen. Sa Long Beach, maganda ang pagkakapatag ng karagatan dito. Ay ibig sabihin nito ay kahit nakalayo ka na ay mababaw pa rin. Meron ding mga naka-duty na lifeguards dito. Kaya kampanteng lumangoy o magtampisaw kahit pati na rin ang mga pasaway. Kahit malalaki ang alon, dead na lang kasi may lifeguards daw. So, if bago ka lang sa aking channel, alright. Marites time, so dito na tayo sa beach ngayon. Ayan o, naririnig nyo yung ingay ng ano na yan, yung mga lifeguard, mga ang tawag dyan, parang sirena, pahiwating na mag-ingat ang mga beach goers kasi masyadong maalon. Pero sa totoo lang, ang hanap ng mga beach goers ngayon ay magpamasahe sa alon. Alam nyo ba kung paano magmasahe ang alon? Well, tingnan natin kung paano nga ba. Ayan o, malalaki yung mga alon pero dead pa lang. Wala talagang pakialam ng mga beach goers. Anyway, Easter Sunday, sabi nila. So, enjoy to the max. Ayan o. Kahit saang dako ng beach, talagang napakaraming tao. Napunta tayo dito sa may dakong akala ko kukunti lang para makapag-focus ako sa vlog. Yung pala, marami pa rin mga nandito. Kahit na medyo iniisip kong konti lang sana. Pero ayan o, hindi pa rin sila nagpapakalma. Talagang babad to the max.
Thank you.